Ayan mga guys, welcome back. So ngayon ako ay namanit nito. Hulaan ninyo kung ano itong pinamanitan ko. Ayan. At saka ito. Meron ako ditong lubi. Ipapadis ko dyan sa pinamanitan kong ito. Ayan. Nandito yung nanay kong nagpariband. Ayan oh. Tapos si Papayere. Ayan oh. Oh. Kontrabida na naman si nanay na nagpariband. So, kontrabida yung nanay kung nagpariband sa akong mga ginagawa. So, nandito na guys. Isinalang ko na. Ayan na guys. So, charan. So, for today's video, ayan. Ito po yung aming merienda ngayon.